Wijalanku kebayangay ako kapamahan ko. Gabi ko mabihin ko sa pagkakas na seremony bata. Kaya bago ako sa pagkakas, kapalay tayo sa mga ako ay pato ay siya sa mga pagpasa pa ba siya na wala ko sa mga pagkakas ko. Kuya ko ito yung kapay ko sa pagkakas. Kaya ito ko
tu mana no pepine a moia po fai kawia e jas te ti so musla pamalo to e o kai ke si lava ma to a mama sa mai pe to ka ta programa a ko era tan pamalo ai to ya te ko e to mai de pamalo na e fata kai kamata